Manoy, ano po si full name? Okay na, okay na, okay na, okay na. Good afternoon sa Gabos po. On the Hop Park ang activity today, August 17, 1 to 5 p.m. tayo, pero it's 1:33 na. Present in the place here is si Ma'am Rose Sari Ciudadano of sorry. Si Miss Rosemary Ciudadano of City Planning and Development Office, and si Ma'am Hazel of CSWDO. Yaon din si Ma'am Annabel Vargas, si Sir Jaime R. Blando of Office of the Senior Citizen. Yaon din si Ma'am Balance, Chairperson ng Naga City Federation, the staff kang NCPC, the SEPIO, and ako mismo, representative kang Naga City Federation, board member din kang NCPC. Together with me, si Richard sa likod, Federation Secretary, na nag-a-assist sa taon niya digdi sa NCPC. Ganyan po, ang ma-present ko niya na hapon is iyo ang City Social Welfare and Development Office, Naga City Council for the Welfare and Protection of Children, NCCWPC, and Office of the Senior Citizen. But dahil po senior citizen, tawan priority and inuton, itaota po muna ang floor kay Sir Jaime Reblando of Office of the Senior Citizen Affairs Office or OSCA. Sir, maray na hapon po and thank you so much po. Tadawa, medyo delikado sa part mo. Nag-attender ka and pinirit mong tawan panahon, oras ang bagay na ini na saro sa pinaka-importanteng bagay sa Siyudad ng Naga. Thank you, sir. Okay. Paano ito mga padakula yan? Yan. Ito. Ito kaya pag-isin din sa moya. Di ko na ano. Okay na. Oh. Manay gusto mo digdi sa atubangan? Dahil may copy ako digdi. May hard copy ako. Okay. Yan. Apo na ako? Okay. Maray na hapon po sa Gabos. Yaon, digdi tapos so nag-observe po dyan sa luwas via Zoom. So, kadingit pong introduction, ansa mo pong opisina ug maning mission, ug vision as in goal. Ano? Ang pinaka-mission mi po digdi sa office is to put into action ways and means where the senior citizens receive and the full benefits and privilege according to law. So, ang vision me is an effective office in implementing benefits and privileges towards a well-cared senior citizens. Ang goal is that senior citizens of Naga City are part of continuous quest for government for sustenance and progress. Kung mailinta po, may tirang function ini, walo gayud ini. Inipong ko po sa functions na ito ay stated in the Republic Act 9994. Yan po ang pinagbabasehan. That's why, yan po ang ano nag-exist ang OSCA. OSCA is under po ng City Mayor's Office. Yan. Okay. Actually, ang sakuyang posisyon dyan is not a OSCA head, not an OSCA head, but a program director of OSCA. Okay. Ini po ang tinghilin ko na program. For the information po na kang Gabos, ang samuyang budget is dependent on the 1% ng city budget. Ayun. Last year, we have 13 million because I think mga arog kaya 1% yan katong total budget. And this year, we are proposing an addition of 1 million sa naman ngani based on identified na mga programs, activities, and
activities na pigihiliming dai pwedeng dapat iyo yaon. Kasi it is mandated sa law. Ano? Ang inot na inot dyan, ining data encoding of senior citizens and ID issuance. So, ang samong pong estimate based on our data, ang samong citizens dyan, nung almost more or less 3,000 ang nagkahagading ID ang kada taon. Kasi may mga klase yan, bagong ID, replacement of ID, nagkaroon ng ID, etc. Pigsasarang diyan yan. So, yan, almost 3,000 ang sarong taon kayan. So, ano to 155,000? Ini po itong ginagamit na ink dyan. Mahalon po ang film dyan sa pag-produce kan ID kayan. As of today, nadidilig sila nga kami, tamayo kayan ngon yan. But sabi ko nga ni, whether we like it or else, dapat yaon yan. Tadi pwedeng mayo ang ID, ang senior. Though the absence of that materials, kumuha na ngon yan na parang temporary ID ang pig-issue ni, tadi pwedeng mayong ID. In fact, si Mayor Nelson, mayo pa, first week, nag-ulay na kami. Sabi sa ni Mayor, mag-abri na kita. Tamay mga senior, naghaharagad ng ID, paano pagbakal bulong, paano pagbulo sa ospital, etc. etc. Kaya, May 2 pa, naglaog na kami, nag-open na kami, in spite of the, ng COVID. Diba? Okay, yan. Ang pandua po dyan, ining printing and issuance of medicine and prime commodities purchase booklets. Ang amount is 100,000. Ano? So, kung ano po niya sa taas na data, 3,000 naman gari sa mga record. Ini pong printing and issuance, the same. Pag primero ka magkuang ID, tatawan ang kaning duwang booklet. Pag napano na, re-rebuyer naman yan, etc. etc. Ang sa mga data po, araw kayo nag-reveal na almost 3,000 ang pig-rebuyan ming atatan na ID. Ang pantulo po din ng provision of burial assistance to the family of deceased senior citizens. Ang sa mo po kaya na based sa ordinansa, ang OSCA ma-release na ng 1,000 ang processing sa mo. Tapos, igdadaran na po yan, ipaprocess na yan, dadagdagan na po yan kan CSWDO. Dahil man po kami pwede magkapot kwarta. Kaming cash advance, and therefore, ang processing kan 1,000 na yan for the senior citizens. Samuya lang yan. Tapos, kaya ng requirements, pasa na yan sa CSWDO for release ng financial assistance kung ugwa that time. Yan. That is 420,000. Okay. Kung iling po nadigdi, 420 families of the deceased lang ang dyan at 1,000. Kasi ang data kakadikit man sa sarong taon, garo-arog lang kayo more or less ang nagagadan. Pero gulgulpi na nga ni, 420. Kaya titabil ka at saan kung arog ka na ang data, ang cremation mo, magulpi. Yeah. Ini po base sa ordinansa na naman, at present, and iko-continue mo ini, may ordinansa nagsasabi, ang mga abandoned and indigent senior citizens dapat mag-receive sila ng 10 kilos of rice monthly. Kung dahil pa siya kabali sa pensioner and classified siya na abandoned and neglected. Ayan, 10 kilos yan. Kung hukintuan mo yan, more or less, nasa 500 man yan. Ganoon man lang nagpipiripensyon. Pero ang kategorya niya is indigent siyang maray and abandoned. Ayan. Yan. Tapos yun pong 10 kilos yan. Kaya ngunyan, sige-sige ang taumi sa inda. Okay. So may kami kayan, may data na more or less 80 ang abandoned indigent. Pero ang kondisyon mo sa inda, pag so mga dahil pa nakakwalify sa pensyon. Pag nakwalify na sa pensyon, tatanggalon mo na sa digdig. Kasi dumana na sa pensioner. Ayan. Okay. Tapos, ining free movies na ini, libre sa senior citizen. Totoo po kung na panahon, mayo kitang sini. And may problema kipakita digdi. Ang problema ta digdi, dahil ta nababayaran ng SM because ang SM ay dahil man
i-execute ng bagong MOA. But, the same, sa mga utang babayadan ta. Babayadan ta. Ang sa kuya nga ng paghiling, kung sakali baga, sa hirap ng Diyos, mahali ang COVID within December, anong sinisisin, naging naugmasinda, magsarinig yaray sinda. Urang mga pati yan, mga senior na yan, nalaog ka pa sana, grabe ng karakanan dyan sa laog. Yan. This is intended for 2,400 senior citizen goers monthly. Imagine to that, ang data may more or less sabi, mga 300 ang per day. Tsaka dalawang aldaw man sana yan nagsisini, Lunes, Martes. Yan. Pigabayadan na po yan ng 80 pesos ang kada payo. Tapos, iyan po, mga parasining iyan na senior, piga-assistiran niyang kanduwang senior citizen man. Sa paglilinya, pagpalaog, etc. Kasi po, baga may ID sinda, pigsuswipe ang ID ninda, pag nagluwas ang numeros, ito sila nagsini. Yan pigabayadan tayan. And then, itong LGU provides 100 counterpart to BASCA annual membership mandated by ordinance again. Nasasabi po sa ordinansa, kung burano ang nakolektang annual dues ng gabos na BASCA ng Barangay Association for Senior Citizens Affairs, tutumbasan yan kan LGU, kan city. Kaya kung halimbawa, 50,000 ang nakolekta ninda, 50,000 man ang sa barangay ninda, kan kada sarong barangay. Yo. Kaya, gabos mo 27 barangayan, ini based on our data, baka makaabot pa ang buhay kaning tulo sa next year. Tulong centenarian, masanggatos. Sanggatos, kaya pinipirma yan, tada man pwede sabihin na, nagsanggatos ka, ay nang COVID ay na. Ay di ma-question sinda. Maringana din nga kami nagdala sa COVID, dadan yung tinawanan. Tapos, ay ni pong anong ining sa efficient information dissemination, linkage building, follow-up. Sige, nagamit po ng communication system sa cellphone. Load po ini sa cellphone. Nakaplan. Nakaplan. Sa kuya po na nakalads ang cellphone. So, ang sistema, so mga officialist kan federation, magabarayo dyan, through cellphone na sanang urulay. Okay. Ini pong provision of honoraria to senior citizens federation officers during regular monthly meetings. Ini po ning kung sakaling maging normal next year, yung regular ng meeting, ang federation presidents, nag-meeting po yan every month. Tigatan na po silang paragastos kada bulan. Ning 1,000 each. Okay. And then we have may ano po kitang ngunyan, ang Oscar ngunyan for the information of the body, may 13 assistant workforce to deliver assistance needed by social na senior citizens. Actually, ang urang dyan sa senior, tulo. Ako, Mr. Pasyon, Mr. Pimentel, may suro kami itong ining PWD. Yung sindang niyaon, the rest, mga hobby na. So, mga runners, mga parabakal bagas, mga paralako, yun sa mga dyan. Sabi ko kay Mayor, di naman kaya kan mga senior magpara, daralakan dyan magpara. Arano kan mga sikaw sa mga papeles. Hindi yun. So, yun. Ikwinta ko yan kasi I am proposing for next year. Nagpropose ako next year ning duwang plantilla position na permanente for senior, for OSCA. Kasi ang pagilin ko dyan sa OSCA, anytime pwedeng, very fast ang turnover ka dyan, tapos bagang contractual. Yan. Ngunyan, ang paghiling ko dyan, kung may duwa lang ako hindi matrain na pwede magpadalagan kani, anytime si Kaon si Mr. Dano, haralion niyang gabos, madalagan ng OSCA. Ang operation, na taaram-aram nindang operations. Ngunyan, Day kaya nanguhulugan na nagali. Ninali ka, sinaglan kang bago. Si bago, di man nasasarin, katao na tulos. Maadal naman sa tulong bulan, apat na bulan, etc. Pero kung uga dyan, yung permanentin tatao, kan lakaw, kan pagpadalagang programs, mayong problema ng OSCA dyan. Because ngunyan,
mga gabus dyan, job order and contractual. May saro lang dyan ng casual, pero bako dyan ang charging, nearest office dyan, ito nag-i-encode kan data, siya nag-i-issue kan ID. Siya ang may skill dyan. Nobody has the skill. Ang iba, random na. Okay. Yun po yan. So, 1 million man nga yan. 9991. Kaya ba na po si pag-post within 2 positions? Ining, ano nga rin kaya, procurement of office equipment, kung bisitaon po nito ang mga tukawan ka ng staff, kanus ka ng trabaho, makakahulog naman. Iyo. Isa nyo, kung saan siguro, no? Ano, hantaman ang, ano, sumilit-pilit ka ng staff, kung makadisabled lugod dyan, iyo, tinubla sa kung problema dyan. PWD na. Habang dahil pa na-disabled, ano na siya? Yan. Iyo ba ka? Liwan mo, ang tukawan yung ito, pag-araw ka, tumbado na. Sisa kung anong tukawan, sinubli ko pa sa kinunoy na terminal. Tamayo man. Okay. Ininsaro, provision of food supplement to 94 years old and above. Initabi, itong may ordinance sana kami nagsasabi, ang gabus na 94 years old kang ma-receive siya ng food supplement worth 1,000. Ngunyan, based on our data, wala ko tang 30. Nagpunaman na pag-survey kan February. Kung ano ang gusto na food supplement, gatas, biscuits, or ano. Or, nasasabi sa ordinansa, kasi iyan, dato sa imong 1,000 monthly, iinauna mo niyan pag nagsangkatos ka. Kadat, may mga caregiver na habukan food supplement, gusto kwarta. Kung makaabot pa ang kurang nindang sangkatos. Yan. Tapos hindaan mabilang kan 100,000 sa local, 100,000 sa national, that's 200,000. Taang kurang din ang mga kabilang kan 200,000 na yan. Yan. Yan may mga caregiver na habo. Kaya ngunya, ma-finalize kami. In fact, nag-survey na kung ano itong insure baga. Kinontak mi na ang dealer. O kinaputa na, pag luwas kan survey, pipito sa na ang gusto. Okay, that's 360. Kung may 30. Ini pong saro, provision of financial assistance for Naga City veterans. Ito po ning pag-aaraw ng kagitingan baga sa mga veterano, tingnan po yan ng financial assistance. Diyan na yung kukuanon. Kasi, nangyari last year, mayo ni sa pundo last year. Kada ko manailing na, tingnan ng pala niyan. Naghagad ako naman sa mayor's office. Naghahanap siya ng pundo kung saan. Tingnan niyan na taon. Okay, ini pong stakeholders dialogue and consultation 90,000. This is good for 360 stakeholders. Hari-hari ko na po ining plano, kan February pa dapat. Kaya lang inabot kami ng lockdown. Kadako ng problema ngunyan, nareklamo ang mga seniors sa mga establishments. Kaya sa mga katong linya, kaya sa deputoro naman yan. Kaya sabi ko na, kaya po ang garong i-reorient, i-update ini mga store owners na ini, sa mga tindera, ang pagtubod ko kayan, totoo, nag-agis ng orientation, pero several years na yon. Nagsangli ang manager, nagsangli ang tindera, nagsangli ang butikarian, hindi, nag-i-riwal. Dapat, parehas ang orientasyon sa pagtuokan, sa pagtuotob kang law na 999, foreign privileges. Yan. Tema po yan na dagos, but I'm still pursuing this next year in case na magrahay ang panahon. Ibig sabihin, kung, sabi ko nga na ikayan, kung dangagun kang haguran ang pangaditang by January, okay na, di dadagos ini. Ang problema ko hindi, kung di ako nihaganan, saan ako ang pundo? Yun. Ini man, sickly indigent senior citizens, annual medical check-up and provision of basic medicines. May mga identified po kita ni mga senior citizens na nahihirapan talaga sila magpaduroktor nga ni, even to buy mga basic medicines. Mga indigent pan talaga sila. Last year ko pa propose, hindi mo yung taon, pero inabot na naman mo yung COVID, then mo nadagos. But, sabi ko nga ni, kung naging normal, next year, inadagos na ini. Ini pong search for best performing bus ka
ito po ning may ordinansa naman kita na si mga maray mag-implementar kang benefits sa activities ng mga senior citizens, may search yan, may premyo yan. Imagine the first prize, Kuya Tuping, 500,000 ang first prize dyan. Second, 300,000. Third is 200,000. 1 million na. Mga qualifiers pa, pag nakalampas ka ng 70% up, may 50 mil ka. Yeah. Sarang mga po nasipigilin ng incentive sa mga baska na maghirigusi-kusinda. Ano? Okay. So, search for best performing bus. Provision of food assistance to provision of food assistance to other indigent senior citizens sa 27 barangays. Hindi po, duwag ordinansa naman. Sa ordinansa nagsasabi, kung may abandoned and indigent, kadakot po man other. Hindi po nag-i-rival, tanong nga, indigent man kami, dahil kami kaiba. Si primerong classification ay abandoned sa and indigent pa. Ini indigent. Okay. So, may provision po dyan na tinatauning pag sa September madangani, tapos December, ng grocery items plus rice. Maximum of 700 gayon dyan or 800 ang per pack. No? So, ang target is mga 950. Pero ngunit nagsarabito na more than 1,000 na, problema na hukan ni kung saan yung hukan nun. Ang iba. And then we have the annual anniversary celebration of Senior Citizens Day. Hindi po may mga activities na nakipigo-conduct. Ang target po is 750 senior citizens participants sa pag-celebrate. Ano po ang ginagawa sa kanila? Siyempre, sa pagkakan, sa mga preparation, siya na po dyan, gabos. And aside from that, uwa po sindang annual celebration of Senior Citizens Month. Ano pang activity po dyan? Nakalinya pa sa indang. In support po sa federation na. Ayun. Ang target is 800 officers and members. And ang sunod po din is 279 ining senior citizens sit as city officials. May ordinansa man po ini na sa mga senior citizen matukaw na mayor, vice mayor, councilors, and other department heads. Ini pong year-end assessment and planning of senior citizen activities. 800 ang target po digdi. Pigilan na po din ang mga plano kan mga senior dapat gano'n kaya pigihiling talagang maray. Pa so may presentation kalabas ka, ano talaga ang sa indong ginigibo, anong naginibo, anong gigibo pa. Murano ang sa indong kaipuhan na ma-raise na kapital. And ini po ang last. This is the traditional gift giving na Paskuhan food assistance to seniors. During December ini pong ining Pasko rin, nakalads po ang activity gabos dyan sa Kimam Bel na Vargas na only ang fund sa Muya. Ayan. Yun man lang po yan. Ang total kayo is 14,214,576 ang pinaka-total niya. Which is, I think, malaw gumanyan duman sa 1% kan total budget kang city. Siba po, dahil ko niya diyang kinaraan. Itong dahil ko man, nahilin ko, dahil man na kaipuhan na maray. Okay, that's all. Thank you, Sir Jaime. And Sir Jim naman daw, sir. po. Sir Jim naman daw, gahaman na po. Sige po, Sir Jim. Iyo po, sige po. Totoo talaga na minsan pala mas magayon magdangog sa nakakaedad or senior. Kasi based sa plano ni Dudigdi is medyo dawa may tao bang gusto ko medyo na-drop ang mouth ko digdita. Medyo magayon na ng program. Lalo na sa mga sakasaraditang mga senior citizen na talagang kaipuan na maray ang asistensya, tabang, ayuda. Sir, magayunan po ang presentation nindo and medyo aarogon mi sa PWD. Kasi thank you po, Digdi. And aside po dyan, bago po kita magdiretso, gusto kong i-acknowledge ang present kang SME representative which is si Christine Mayra San Gabriel. Sa SEED or SEED, si Miss Elsie Maria Romano.
Sa LSP and Youth, si Kani Kwang Min, masakitong basahon. Tapos si Miss Trinity Mayor sa United Bicol Online Seller. Si Miss Teresita Bailye, Director kang Ubos. Tapos, after ngon yan, ma'am, ay sir, sa gabos po, dumana kita sa question and answer po. Ma'am, sige ma'am, Marion, please. Yes po. First question from Miss Christine Myra San Gabriel. The question, ano po? Why needed lagi ang booklet sa discount? Maybe we can innovate. Let's use the technology instead of booklet. Let's use the barcode system. Mas makakatipid pa sa printing ka mga booklet. Environment friendly pa. Ano? Barcode na. Ma'am, aro po yan kani. Sa ano kaya, ang barcode, kinakaagyan sa ID. Duman sa ID, may barcode duman. Pero sa mga booklets, maas yung barcode kasi itemized siya. Pag-record talaga sa kan mga butikan, mga department stores, kung anong nakukuha. Kaya pwede siyang i-barcode. Individual talaga siya. In fact, kung na kaming ginibong innovations kani pinasadit, pinadakula, kaya nang reklamo man sa mga department store. Saradit na po ngayon. Dahil ngayon nakakasurat na sa mga sa mga data. Kaya di magaling kami sa dati. Ayun. Kaya mas definition sa barcode. Yung barcode, mas pasin ko tayo para sa moya, para sa kaya lang nireklamo sila. Kaya pwede. Sa kunin po mamaya, by the way, medyo nabalik man ini sa city. In fact, may trust fund tayo dito. Tapos merong issuance libre. Pag magparibay na sinda, in case of nawara, gabus-gabus na, may 25 pesos na ining bayad, course through teacher's office. Nalaog na dyan ang kwarta. Kami din nag-aakong kwarta, bawal yan. Napadala na kami ng order of job payment, nandito na yan sa trust fund ng Oscar. Ayun. Okay. Sa Zoom is present din si Sir Frank Mendoza. Then, may question pa po, Ate Marion. So, for sa Zoom po, may naman. Rada mo si ma'am. Rada mo. Okay. Siguro ako mahapot. Sige, sir. Sir, sa sector kang person with disability, Okay. which is ako din ang president sa federation niya o ng secretary ko. Saro sa mga issue na pwede mi kutang mapag-ulayan together sa opisina nindo is kung ano ang dapat. Kasi specifically si Sir Butch Robredo, saro sa mga idea niya na ang fundings kuta kang senior tapos ang federation isuway man. In a sense na igwa kaya mga senior tapos member pa kang person with disability. Yun. Ang saro sa mga idea ni Sir Butch Robredo is si 59 years old above na nagkaigwaning disability, sana duman naman sa senior citizen. Si below or since birth hanggang 59 years old, talagang covered man kampi daw. Tanganing medyo equally divided din si fundings. Ano po ang opinion mo, suggestion mo, or sa loobin mo sa arog kaning kaisipan? Sa mga sir, actually, di naman kami yung problema kayan. Tapos ang senior, depende sa senior, sa kabugtakan, anong service ang itatauta. Ang burial assistance, pirmi ng ugwayan, ta senior, nasa ordinansa. Yes, ma'am. Even sa national law, ugwayan, nasabi. So ibang mga benefits, ugwayan. Example, ini yung other indigent senior citizen, ugwa siya ng food assistance pag September and December. Pero itong grabe ang kamugtakan, ibang classification niya, ibang program niya. Kaya bulan-bulan, may 10 kilong bagas ka. That is in accordance with the ordinance. Arot ka yan. Kaya sa mga problema yan, sir. Yeah.
kung mas maray para sa Po. Actually, Sir Jimmy, magayaman nga niyan. Ang iba nga ni pig-encourage na senior na, PWD pa, may solo parents pa, at least tulo ang benepisyo. Pero pag-iisip ka, idigdi, paano si talagang si Mayong-Mayo na dahil inaabot kang serbisyo or benepisyo, kasi igwa pa mga person with disability or senior citizen na hanggang ngunyan, I'm sorry sa term, dahil pa nakakalkal. Kasi minsan, dahil sila nag-aaram, arugan sa mo sa federation na nagaharong-harong kami, may mga na-discover kami na medyo sabi yung 10% or 5% na day pa nag-aaram kan, may PWD ID na pala, may benefits pala. Pero mostly naman, in fairness, is nag-aaram ang gabos. Pero in short, ang sarong dahilan, taano medyo nahihirapan siguro ang PWD and senior, kasi dahil mo yun may susuway, is yung mga requirements. And sa totoo lang, ultimo nga ni pag-apply lang, may nagre-reklamo na dahil lang sa requirements pa sana. Mano, isa indo po, baka medyo, aram ko madali naman, requirements sa po na talagang may dokumento. Pero is there a way pa na medyo mapadali pa, lalo na si Mayong-Mayong mga senior citizen po? Ako ka riyan, sir. Ang order ng sakya, nagsasabi, anong dapat na requirements? Pero, nahasa mo na sa naman niya, whether kung pigilin mo ang kamugtakan, na dahil mo talaga pwede mag-secure ng at least uwa sang saro o duwa sana, okay na yan. Kasi iliwan mo, saro sa requirements mo, kung gusto mo magsine, dapat dapat butante ka kang Naga. Di ba? Kasi saro man yan sa ibig sabihin additional benefits ng senior sa Naga, libre ka magsine. But pwede kang isyoning other ID na pwede yung gamiton maski sa impartikang Pilipinas. Kung sarong klaseng ID pigi-isyo na dahil ka pwede magsining libre, masini ka, may bayad ka, 20% lang i-inaon sa imo. O araw-araw yan kayan. Ang problema kaya kung kita kayan, mag-give in kita naman sa mga dahil na magparahagad ng gulping requirements, mabaligan na kami sa ordinansa. Muraroon kayo unless na ikuha ng ordinance, i-amend ang ordinance. Sa totoo lang, sir, ganito, ang gabus na pig-implement ng OSCA, pigsususog ko ng gandang ordinance because ang mga senior citizen, makukulit yan. Ibig sabihin, magkamali kang saro, babalik-balikan ka, malak mo yan, tawa kung saro naman, sige, balik-balik dyan na ayan, nang dumanan sa IBP, nang dumanan sa DILG, nang dumanan sa sa DTI. Nagreklamo siya. Pig-explain ko sa iyo, based on law, ano lang ang hangganan ng function ng OSCA. Diba? Kaya kung halimbawa, mahiling yan kan sa itong mga lawmakers, na pwedeng yan, amendaran. Pero sa level namin, as much as possible, kung pwede man lang papasidon ta para itong mga senior maka-avail kan mga benefits. Example, si Jojo Villaperte, I don't know, nasa hospital na ito, may mga nipiling sa Moya. Sabi ko, para matabangan ang si Jojo, ang ganito lang, padoonan lang yan, duman sa hospital, tapos certified, taga dyan talaga sa barangay na iyan, kaya na siya, dahil na hanapan ka itong nagbubuto, o dahil mayo man means. May mga situation, araw ka ni sir, centenarian nga. Pero ang centenarian kaya dapat, you have to prove na 100 years yan. Dahil man pwede itong pig-simulate ang birth, tali pwede. Nasa guidelines yan ng DSWD. Di pwedeng parang ngayon matabangan na 200,000 makuha, na lang yan, consider rule lang. Dahil mabadal kita sa law. May mga national law. Okay. Ito mga talagang nangangipuntawang, kung sa abod na abandon na indigent talagang maray, ginigiban ta po yung pamaagi na mas maging itong facile and yet may legality man na ngayon. Halimbawa, may mga senior talagang mayong birth certificate. Paano tama ang age na talagang nag-60 na siya? Mayo. Baptismal certificate, masabi, mahayo ngayong baptismal siya na marayo. There are cases, mga tulong karo yan, uwa kami kaya na aron kayan. Sabi ko sa niya, dahil aron kani, certifyan niyang kan barangay na sisintayan. Tanong ko naman ng mga kaya sa inda. Barangay nang certify na nagsisintayan. Tangaring matawan taning ID, nga may attachment kami. There are cases like that
takon mag-istrikto kaming maray, may mga senior na at ang indigent na nga ni, deprived pa kan privilege. Yan. Ang oras po is nasa 2:07 PM na ano, medyo makatungka. May hapot lang po ako, nagkakalat kay ining barita na ni tungkol sa mga senior citizen. Ano nga ito pag Lunes, tapos Tuesday, pag naglaog ka nga sa siniyam, parang katingko. So yan po, panghirit ko lang po yan, medyo turong ka na po senior. And totoo po yan na, kanak lang po pag Tuesday, Monday, si mga parang yung katingko. Dahil nila, si iba, they aware, si mga senior citizen. Okay? Ma'am Mario, may hapot pa. Dali lang. Sige po. Susumpayan ko yan. Actually, kinauli ako kan manager kan senior, kan SM. Sabi sa kuya, sir, ito nga nipigsusog po itong MOA. May pagkula daw nga ako, sir, sa Indo. Ano po nga po? Sir, sabihin mo daw ngayon sa Indo mga senior. Ano po? Lingon mo po ngayon, pinto pang SM, yan dyan. Pag bukas nga, nagdadaralagan ngayon. Nag-iirot kayo sa elevator, pasakat. Basa pa ang salong kung magkaranas ngayon dyan. Diabetes ni pa. Sabi ko, nga ko, sir, siguro nga ko, ning dagdagan pa nung higot na higot ang sa inyong pagpasensya. Tapos, i-restricto. Ano nga, ning, ipaduan na po ako din sa inyong. Pag dahil pa panahon, dahil pa pwede maglalog. Nag-iirinutan ka yan sa inutan. Iya po. Okay. Totoo. Now, sabi ko naman kay ma'am, araw mo nga ko, ma'am, ang nagpaparagiribo nga ako, ang nagigiribo pati nga, kasabi ni mama, ang nagigiribo pati nga, sir, medyo kung garo nga ako sinampaling, ang nagigiribo pati nga cancer, so mga retired na, Santa Maria na ng Diyos na ako, mga retired, ibig sabihin, so nagtrabaho yan. Sabi ko sa inda, yun po nga ako, sa mga takapanikwaso, dahil mga parturuyan, di ba, masinin sila, ang pamasahe. Oh, ang ginibo ko, ipinasa ko man sa federation. Sabi ko, sana sabihin mo niya mga member nindo na mag-iringat-ingat pagsisini duman, takon madisgrasya. Totoo yan, paglaog mo di, iba-iba na. Natutuwa ka pa lang, may, ano, ang iba nga dyan, sige silang tururog, gukuragong na yan sa ano mo. Yun ang dynamics ng gurang. Sabi ko, mga gurang mansinda. Arong na talaga yan kayan. Sige. Last recommendation po para sa OSCA. I would like to suggest po sa opisina nindo kasi ang na-observe ko pag nagsisine din ako is nakatirindog si mga senior. Nakapirila po ano. Siguro po baka unya sa bagong new normal sa buntang mag-resume na ang pagsine next year. Can we para po sa benefit kang person with disability and senior, baka pwedeng ma-provide ang mga tukawan sinda na medyo dahil po magparatirindog. Sir, magkaroon naman dyan yung ano, kaya naabala ang pag-ano kang mo because nagpo-propose ang city given 5 days. Yung, from Monday to Friday, morning lang. Kasi ang cost kang pagsurusuan, doang aldaw sana. Yes po. Pero pag nagginang aldaw yan, mahiwas yan. Yan ang problema. Tadaan man, pagkatao kan SM ang bunga. Baka po iniiwasan ng parong katingko. Sige po. Malukso na po kita, Ma'am Marion. Ano pong, ano na? Sige po. So, ngunyan po, ang oras na is 2:10 p.m. Itauta na po ang oras ki Ma'am Annabel Vargas kang CSWDO. Ma'am Annabel, maray na hapon po and sige po. Ay, ano po. Sige sir, thank you po. Advisor. Photocopy talaga. Itong tanaw sa imo kasabay na. Okay na to. Oo. Thank you po. Good afternoon. Yun ay ni. Ayun naman. Maray na hapon po sa pag-iriba. Medyo din nakabula ang boses to naka face mask. So ini po ang samuyang budget for 2021. Sige po, next.
So kung hilingon ta po, pag sinabi kasing CSWD, sinda po ang local counterpart kang Department of Social Welfare and Development. So pag sinabing social welfare, yan sabing pangmasa. So ano po ang samuyang function is to uplift the living condition and improve the quality of life of the poorest sector of the population to enable them to become self-reliant and contribute to the national development. So sa madaling sabi po, ang samuya pong function is to plan, implement, and evaluate programs for the assistance, care, protection, and rehabilitation of the following clients: neglected, abandoned, and abused children and women, distressed individual and families, out-of-school youth, persons with disabilities, solo parent, elderly, and victims of man-made and natural disaster. So kung hilingon po nindo, dakula po ang scope kang social welfare. Next, ang sampuya pong mandate, next slide, mandate. Ang mandate ni po is administration and supervision of social welfare programs. So ang vision mi po, nakakonect kami sa LGU, syempre dahil under kami kang LGU Naga, Naga as an inclusive city where everyone can participate in and benefit from the opportunities it's offer. So ano po ang mission mi? Syempre po is to implement programs, projects, and services that will alleviate poverty and empower the disadvantaged individuals, families, and communities to improve their quality of life. So ano po ang organizational outcome? Siyempre po, dahil gusto mi magtabang, kaipuan pong ma-reduce ang poverty incidence and improve the quality of life of the poor and disadvantaged na genyos. And siyempre po, mapakaray pang maray ang mga social welfare programs. Next. Sigurado po ang budget min sa General Administrative Services. That is 33,800,000. So dyan po sa masunod, isisinsilyo mi na ini kung ano ini. Next. So yan po ang cost kang administrative services under main office. Kami po kaya, dakol sa mong nakatie up. So igwa po kami ng Children's Home, igwa po kami ng Naga City Women's Center, igwa po kami ng ECCD Division, igwa po kaming solo parent. So ini po sa main office lang po ini. So main office under 33,800,000, iyo po ini ang mga details. Sa traveling expenses po is 300,000. So ano po ini? Iyo po ini si mga local travel expenses ka mga staff na nag-field work. So local lang po yan ano. So office supplies expenses 200,000. So pag sinabi pong office supplies, kabali po nigdi ang sa ano lang po ini sa main. Iyo po ini si mga office supplies. So other supplies expenses, iyo po ini si inaapod mi. Actually po ini 50 mil lang ini. Kaya lang kung nahihiling po nindo, naglobo siya sa 750 million kasi nagkaigwa po kami ng supplemental budget for COVID-19. So ano po ini? So iyo po ini si mga ginagamit ming alcohol kasi mayo kami kayo dati. Alcohol, tapos itong face mask, basta po itong pang-COVID na para sa mga empleyado, sa protection kang empleyado. Then, ining repair and maintenance, 200,000. Kung mahihiling mo po ang office, may bako ng pang-office, ang CR palan. Ang CR kang office, nakaipuan mo man talagang i-repair na. So, naglagbo kami ng budget na 200,000. Office equipment, repair and maintenance, duman lang po yan sa mga kadikit na pigre-repair sa mga gamit. Halimbawa po ngayon sa computer mi, si repair ka mga, may typewriter pa kami ha. So, yan, repair and maintenance. Pag-abot po dito sa repair and maintenance, furniture and fixtures, iba po kaya kami ng mga gamit dyan na, kumbaga sa ano na, vintage na, luma na, di naman pigribayan, kasi igwa sa mo ni mga sentimental value, nakaipon mo lang i-repair, mga small repairs lang. So, naglagman kami ng budget na 20,000. Next. Tuman po sa, tapos tabi, duman sa motor vehicle
repair and maintenance. Igwa po kami ng auto na kaipuan ming budget ng 150. Although, sabi yung tananganing may pagka-senior citizen na siya kasi haloy na siya. Almost 10 years old na po ang auto, may dikit-dikit. Raul. Tsaka ano siya talagang overuse, kumbaga sa ano. Igwa kami ng 150,000. Digdi sa donation, iyo po iniinaapod ming AX, 18 million. Sabi nga ni Ikasubago, syempre ma-anticipate kita dahil nga ni kang COVID-19, dahil nga ni ang satuyang pag-burial ngunyan kang mga gadan bako na tong ordinary, ano. So, digdigaro madagdag kami. Kasi as of this time, ang tinataong assistance, sa bureau assistance, kung ang sa imong hilag is COVID, 25,000 pesos. So, iyan, nakarate yan sa mo, doon pa yan sa ordinary lang sa regular burial assistance. So, sabi ko nga ni Digdig, kung 18 million ang AX May, kung ma-propose kami kang 25,000, dahil malugod mangyari, nag-propose kami ng para sa 320 na pang-COVID burial expenses. So, malaag kami na rin almost 8 million. So, malo po ang budget ni sa donation na 18 million. So, ini pong under donation, igwa po kami propose for 2021, ini pong inaputang City Amelioration Assistance na igwa po ning kantidad na 12 million. So, ano po ini? Kung naisiyan po nindo, nagkaigba katong 5,000 na social amelioration, di kita pwedeng po ano itong financial assistance or food na kung saan kung maglala pa ang COVID, may makukuha na kita ng budget. And that is 12 million. Other maintenance and operating expenses, igwa po kami ng 307,840. So ano po ini? Iyo po ini si mga office activities. Sabi nga ni Kayan, the show must go on, although ma-observe kita ng mga protocol, igwa kaya kita ng mga activity na yung sinasabi tang yung Family Week celebration, Women's Month celebration, tsaka yung mga sa Pantawid Filipino Program celebration. So, digdi po nakapalaman sa 307,840. So, that is 33,800,000 under administrative services. Next. So, ano po ang mga programa kang CSWDO? Sabi ko po kasubago, sabi ko, igwa kita ng AX. So, pag sinabi pong AX, Aid to Individual and Crisis Situation. So, inyo po inisipin na top popular program kang CSWDO. Sabi ka to, most abuse. Ganyan po bako na ning abuse. Kasi, igo naman yung mga ibang ahensya na nagtataon ng araw kaning programa. So, sinasabi mi, saro ini sa mga top program kang CSWDO. Ikadua, Sanggawadan Program, Educare Program, Women and Girl, Solo Parent Program, Senior Citizen Social Pension, Pantawid Pamilyang Pilipino Program for Peace, and Naga City Children's Home. Digdi po sa Senior Citizen Social Pension and Pantawid, these are the national program kang DSWD na kung saan binababa po yan sa LGU ang budget. So as of now po, igwa po punta ding 2,958 social pensioner na tinatawan po kang DSWD. So, Pantawid Pamilya Pilipino Program, igwa po kita dyan ng 5,001 recipient under this program. Next. So, sabi ko po kasubago, yun po inang AX. Ano po ang AX? Yun po ini si mga financial assistance na kung saan tinatauta sa may intention na maghagad ng bulong, hospital bill, burial, fire, ESA. ESA is Emergency Shelter Assistance. Iyo po ini si mga nakakasuruluan. Then, ngunyan po may dinagdag ding programa ang DSWD. Iyo na po itong inaaputang educational assistance. So, 18 million, malaw pa po iyan. Next, Sanggawadan Program. So, ang Sanggawadan Program, ano po ang ini pong Sanggawadan is only an acronym. Sanggawadan means sararong gawad para sa aking Nagenyo program. So, iyo po inang provision of rice and school supplies incentive to the 2,411 recipients. Iba po kita ngunyan. Pero by 2021,
nag-propose po kami ng 2,500 recipients. So kaya po ining budget pinigning 14,500,000. This is good for 2,500 recipients. So yun po ang localized program para po sa mga indigent and potentially neglected street and working children. Next. So sabi ko po kasubago, nag-project po kami ng 2,500 recipient. So ang rice incentive po, tinatao po yan under Sanggawadan program, thrice in a year, meaning 3 quarters po in a year. Si tao po kang quarter, yung second quarter po, ang itinatao po under this program is school supplies. So naglaag po kami dyan ng 9,936,000 under food supplies. Masabi po kamo, gano'n ako laon. Arog po kani, ang rate po dyan is pang commercial rice kasi may mga time po kasi na day man available ang NFA. Pero pag may NFA po, priority may ang NFA. So under other supplies and materials expenses, inyo po ini si mga shoes, bags, PE, uniform. So sabi nga ni Ikayan, habang nagugurang ang program, syempre pigi-enhance ta. Kung kam panahon po, bagas lang, ngunyan po, nagdagdag na kami ng mga bag, PE uniforms, and shoes. Although, ngunyan pong taon day may iyan nagamit, iyan po, pig-diverting ngunyan sa rice. Kasi, sabi kang mga magurang sa Sanggawadan, ngayaman, mas kaipuan mi ngaya ang pagkakan kesa ngaya kang school supplies. So, ini pig-propose pinigdi, this is for next year po, ini ano, 2021. Dito po sa other maintenance and operating expenses, yaon po hindi ang mga school supplies and medical assistance. Meaning, digdi po kaya sa Sanggawadan, pag Sanggawadan member ka, ang gabos po pong medical expenses, sagot po iyan under these programs once you are a member. Ini po si Piglabi Kato na mayor sa mga member na dahil ka mo ilalaog sa PhilHealth. Pero anytime na maghilang ka mo, sasaguton ka mo kang syudad under Sanggawadan program. Diyan po yan sa other maintenance malaw. Other maintenance and operating expenses, iyo po ini si mga cash incentive para po duman sa exemplary students kang ano yan, kang mga aki sa Sanggawadan. Then si mga honorarium po ini kang mga federation president. Dahil po duman sa Sanggawadan, enhanced Sanggawadan ordinance, ang ano po, ang incentive po para po sa college na Sanggawadan, pag ikaw nagsuma cum laude, igwa ka ning 5,000. Pag nagmagda cum laude ka, may 3K ka. Then pag cum laude ka is 2,000 pesos ang incentive mo. Pag ikayaon sa senior high school, pag highest honor ka, 5K. Then high honor, 3,000 din, 2,000 duman sa with honors lang. Duman man sa mga grade 6 and 10, si mga graduating students yan, pag with highest honor ka, igwa ka ning 3,000. Then with high honor, 2,000. Tapos with honors ka, 1,000 lang. Duman sa mga grade level na Sanggawadan na talagang nagpapahiling man ng katibayan, pag high honor ka, with highest honors ka, 1,700 and 500. So, digdi po yung kinukuha sa 700,000. Ano po, digdi sa exemplary students. Then, itong honorarium ka mga federation president, as in youth federation man, kasi bako lang po si mga parents ang federate, kundi po si mga youth mismo kang Sanggawadan. So, hindi man po ang honorarium kinukuha ninda. So, 500 a month man sana po ang kinukuha digdi. So, kabali po dyan siya sa 700,000. Having the total of 14,500,000 under Sanggawadan program. Next. Women and girl. So, ano po ini? Iyo po ini si satuyang women's shelter. Iyo po ini si Naga City Women's Center. So, iyo po inang pag-provide duman sa mga women and girl children na biktima po ka mga abuses and domestic violence. So, may budget po kita dyan ng 1,323,800. So, ano po ang details kani? Inot,
May local travel expenses po na 10,000. So, ini po, may staff po kami dining apat. Gusto sabihin, may sarong social worker, may tulo po kitang house parent. Pero ang social worker pong in charge sigdi, di man po nakabudget sa office mi, kundi nakabudget po siya duman sa Bantay Pamilya Fund, sa Bantay Pamilya Office po siya naka-charge. So, ang naka-charge lang po digdi under our office, yung tulo pong house parent. So, traveling expenses po, ini 10,000. Training expenses, 45,000. Food supply, 600,000. Drugs and medicine expenses, 10,000. Mahapot po kamo, ano ta may drugs and medicine expenses? Sinda po itong mga, dyan po kinuka itong budget pag halimbawa ngaya, kaipuan siya sa court, halimbawa, kaipuan ngayang aki ngayon magpanoramic, x-ray, kaipuan ngayang magkaigwa ng medical legal, o dyan po yung kinuka ang budget na yan. So, other supplies and materials and cooking expenses. Baka po kamo mga last, na masabi kamo, cooking expenses, takulaon, 111,000. Iyan po kaya, bako lang iyan sa cooking expenses. Kabali po dyan si mga gamit sa kusina na kaipuan po sa shelter. So, bako lang po yan si cooking expenses. Postage and courier services, 3,000. Telephone expenses mobile, 3,600. Cable, satellite, telegraph, and radio, 7,200. Printing and publication expenses, 4,000. Transportation expenses and delivery expenses, 20,000. And other maintenance and operating expenses. Ini po, medyo daradakula ini kasi digdi po kinukuha itong magamit ka mga aki. Yung mga bado, yung mga underwear, gabos na po dyan. Dyan po sa other maintenance and operating expenses. So all in all, may 1,323,800 pong budget ang women's home. So sabi ta digdi, ano po ang mga services under women's home? So dyan po, nakakaigwa kita ng counseling and temporary shelter for abused women and victim of domestic violence, referral, tsaka parent effectiveness service. So yan po, ginigibo yan dyan mismo sa women's shelter. Next. Solo Parent Program. So, dahil po nga ikag Republic Act 8972, nagkaigwa po kita ng budget, annual budget na 950,000. Igwa po kita ng duwang staff. May saro kitang job order, tsaka may saro po kitang social worker na iyo po ang point person under Solo Parent Program. So, ang budget po ninda, iyo po ini, ang traveling expenses in 182. Saan po ini? Iyo po iyan si mga travel allowance po kang Solo Parent Federation dahil po every month may meeting sinda. So, igwa po sinda ng 500 pesos per Solo Parent Federation officer. Igwa po sinda ng 500. Kaya iyo po iyan sa indang annual traveling expenses na budget. Next, office supplies, 22,000. Other supplies and materials, 15,500. Iyo po ini si office supplies tinda. Then other maintenance and operating expenses, 640,000. So ano po ini? Ini po yung mga activities kang solo parent. Halimbawa, ano po ito? Yung annual anniversary activity po ninda. Tapos, hindi man po kinukuha si mga incentive kaya ito mga exemplary children kang solo parent. So, parehas po kang sanggawadan ang rate na tinatao po duman sa exemplary children kang mga solo parent. Under 640,000. Ano po ining other general services? Ini pong 40,500 yung Solo Parent Federation officers, piglagan lang po sila ng bonus incentive. Actually, ang nakukuha lang po ninda every month is 500 kung may meeting. Pero pag mayo pong meeting, dahil man niya nakukuha. Pero nag-allocate po kami na at least kung dahil man magkaigwa ng meeting, at least pag December may bonus man sinda. Kaya po nagkaigwa kami ng 40,500.
Capital outlay, 50,000. Saan po ini gagamiton? Kung nahiling po nindo ang taas po kang office kang solo parent, katait po kang ako Bicol, pwede po siyang magamit na garo meeting place. So ang kaibuan lang garo, malaganing garo tent para magamit. So nag-allocate kami ng 50,000 pesos. So all in all, ang budget po sa solo parent program is 950,000. Next, Educare program po. So ini po ang Educare program. Educare program is a continuing excellence in child care and care early education. Kung nahiling po nindo is nasa 5,694,500,000 po. 500 pesos po ang anuta. Digdi po sa SEED, sa ECC division, igwa po inining 16 staff. Igwa po kitang empleyado digding 16, igwa po kitang teachers na 786. Pag sinabi pong teachers, ito po si mga educare teachers sa barangay. Igwa po kita ng 77 na centers in 27 barangays. So, ang traveling expenses po local is 20, telephone, mobile, teacher else po ini, 14,400, internet subscription expenses, 23,300, ini po duman ini sa SEED 1 sa may tinago. Duman po ini sa SEED 1. Office supplies and expenses, 200,000. Food supplies, 1.8. Masabi po kamo, ano ta may food supplies sa Educare? Ano ta may food supplies? Dahil po kay itong ordinance na EQUIN, Ordinance EQUIN Education Program kang 2019-048, na kung saan po tatawan ta na yung mga yaong sa Educare ng 4 kilos of rice. Pares po katong sa QUIN program under Educare program. So nag-allocate po kami ng 1,800,000. So sa pirang aki po yan. So iyan po is para po sa 3,200 enrollees for 2021. So that is 1.8. Repair and maintenance of furniture and fixtures, 30,000. Hindi lang po yan sa SEED 2. Repair and maintenance, transportation, motor vehicle, 50,000 dahil po may service naman po ang Educare program. Igwa na po sila ng service, ang ECCD division. May donation pong 2,278,400. Saan po yan? O yan po. Ang 2 million, dyan po i-charge under the ordinance kang EQUIN, Enhanced QUIN Program. Ito pong graduation fee, tsaka ito pong school supplies ka mga aki. Ngunyan po kaya, dapat ngunyan po yan na-implement na pag may aki ka sa Educare, libre na ang graduation mo, may bagas ka pa, igwa ka pa ng school supplies. So, ang school supplies po kang sa Educare, sa mga booklet man sana yan. So, kabali na po yan dyan, under donation. So, kaya po igwa yan ng 2,278,400 para po sa 3,200 children. Other general services. Ini po yung sweldo kang JO na yaon po sa ECCD division. Other maintenance and operating expenses, 650. Iyo po ini si mga school activities kang SEED 1 and SEED 2. Yung mga activities po kang school, plus ito pong sa accreditation expenses. Kita po kaya sa Naga, dapat dahil nga ni sabi niya, nasa city kita, dapat po ang satuya pong mga Educare centers accredited. So pag pig-accredit mo kasi ang Educare center, dapat may budget ka kasi may mga pigahagad sindang mga documents na dapat i-provide ta para makapasar kita sa accreditation kang DSWD. So naglaag kami dyan ng accreditation expenses under other maintenance and operating expenses. Machinery and equipment, office equipment. So ini po para lang po ini sa SEED 2 kasi kay po na po garong magribay ka itong sa indang ano yan, sa indang aircon. Saka mabakal yata ni sarong laptop. Kaya nagkaiga po kami ng 80,000 pesos.
Under furniture and fixtures, kung nahiling po nindo, halangkaw, 365. Ini po para ini sa 77 educare centers. Sinda po kaya, yung mga school kaya po na minsan i-repair. Mapakaray po ka mga table, mapakaray ka mga bintana. So minsan po, hindi kami nagkukuha ng budget. Under furniture and fixtures, 365. So all in all, under ECC division, we have 5,694,500 po ang budget ni for 2021. Okay na yan. Pig-add lang po itong food, tsaka ito pong donation. Ini po ang total kang equine ordinance, 3,850,560. Next, Naga City Children's Home. Naga City Children's Home, yan po ang sa tuya lang, kita lang ang may home para sa children. Although sinasabi ta po nga ni na ang harong da ka mga aki, bakong ideal, pero bako siyang ideal, pero harani sa ideal. Although, pag sinabi kasing children's home, dapat kayo itong bahay pag-asa. Although, ito kayong bahay pag-asa, may piglabi na sa ito ang DSWD. Kaya lang, pigway, karo malulugi ang syudad. Kasi, pag inako mo ang national fund, tapos ang mapadalagan ang city, gabos po within Region 5, aakuon mo yan. So, pag-compute me, lugi ang syudad. Minsan, dawa nga ni, sabi ni Director, mag-execute kayo ng MOA. Minsan kaya ang MOA, maray lang pagbago. Paghaloy na, dahi na. So, ang iniputa ka to, dahil na inako ka to si bahay pag-asa. Kasi ang counterpart ka to kang city, yung operational expenses, sa inda lang yung building ka. Tamang kaning 15 million para sa building, pero yung pag-operate sa indo na. Pero ang kulatilya kayan, throughout Region 5, ako nindo. Ay, day kaya. So sabi mi, pagayon na lang ang children's home. So ang children's home, we have 1,640,000. So ano po ang vision ng Naga City Children's Home? Sunod daw. Tama na. Sa vision. So ini po ang vision ng Naga City Children's Home. Mold and restore the social functions of children at risk and children in conflict with the law in order for them to become responsible and protective citizens of the society. So ang mission po ng Naga City Children's Home to provide social protection services to children at risk and children in conflict with the law who need appropriate care and protection, guidance, supervision, rehabilitation, and development through alternative forms of parental care. So, ang Naga City Children's Home po, nag-exist po siya nasa 8 years na, ay 7 years ang Naga City Children's Home. So, ano po ang mga expenses kayo nito? Balik mo po sa dati. Yan po, ang expenses kay Naga City Children's Home. Training expenses, 50,000. So, hindi po, training expenses po hindi para sa mga staff. So, ang staff po kaya na nagkakapot, ito po mga house parent kay Naga City Children's Home. So, every year po yan, nag-refresher ang mga functions nila. So, para mapakareman sa ibang functions. So, naglag po kami ng 50,000. So, paano si training? Yan po, si Samuya po mga staff, si house parent ni, pero malong sa Salon Center sa Legazpi. So, ma-overnight siya naman, ma-observe siya. So, ano po kanyang training? So, bako makakita ka kanya. So, pinapagaraming sila naman sa mga institution. Next, office supplies and expenses po, 30,000. Food supplies, 600,000. Ang kliyente ni Palan sa children's home, dahil po kami naglalagpas ng 25. So the most is 22, 20. Tapos iniisip niya kasi, ang bed capacity lang kang children's home is only 24 bed capacity. So dapat, dahil kami nag-abot dyan, ako minsan kaya, may mga
maintenance sa vehicle, 75,000. Ang vehicle po kasi is tulo under our office. Saro po sa ACCB, saro sa main, saro sa children's home. Kaya po nag-allocate po kami ng 70,000. Other maintenance and operating expenses, 45,000 lang. Ang pinagkatan ng plan po is yung anniversary activity lang po ng children's home. Kaya 45,000. So all in all, 1.6, 40 lang po ang budget sa children's home. Women's So, Women's Center. Male, female or children. Next. So, ang office din po, biglang din po ang budget para sa local sponsorship ng PhilHealth na may budget po ng 2 million. Kung ito-costing mo po yan, dapat magkaito po yung recipient na nasa 833 dahil 2,400 lang per month ang PhilHealth under local sponsorship. Tigdi po, nanaaw itong mga indigent na dahil kabali sa 40s na mayong PhilHealth na on and off po naglalaog sa hospital. Kabalik po rin dito naglalaog si mga nagdadariansis. Kabalik po. Ngunit po dahil po nga ikatong PWD ko di Kagawad Bali Oro. Sabi ni up to August 28 na lang yung acceptance fee ng mga PWD na mayroon ng PhilHealth na on and off sa hospital. So kasama ko muna entertain na kanila. So sa PhilHealth yan, under PhilHealth yan. So may 2 million kami nakabali. Next. Paskuhan sa Naga program. So may budget po kami ng 9 million. So hindi po ano na yun kung magasabi traditional na yun. May COVID sa Mayo, di ka pwede nga yun. Paskuhan sa Naga. So nag-budget po kami ng 9 million. Para po ini sa 26,000 recipient. So how much po ang kada sa bag? Ang kada sa bag is nagkakos po siya ng 350 per bag. So 9 million po ang budget para sa Paskuhan po 2021 na kung sa ito po kita ng 26,000 recipient at 350 per bag. okay. Baka off. Anak. Okay na. Okay. So, 9,000 ang Paskuhan po sa Naga. So, 26,000 po ang recipient na kung saan yung po kita ng 350 per pack. So, yan po ang samuyang budget for 2021 having a total amount of 54,620,128. Pero sabi ko po nga ni kani, dahil nga ni kang COVID 2019, so dadagdagan mi ang budget mi for donation under AX. Dahil nga ni katong sa cremation ng unyan. So digdi pa lang sa budget ming 54,000, kabali itong samuyang proposed plantilla position for our staff na apat. Ang duwa po kayan is Social Welfare Officer 2, tsaka itong duwang Social Welfare Aid. Taano po nag-request kami? Actually po, way back time pa ni Sir, 2013, igwa kami ng plantilla position sa Social Welfare Officer 2. Ano po ang trabaho kani? Sinda po siya nakakapot kayo itong mga court-related cases. So ngunyan, kini-question kami kang court. Ano nga ito nakakapot nga? Casual. Ano nga ito nakakapot nga? Social Welfare Officer 1. So ini po kayang mga court-related cases functions nasa Social Welfare Officer 2. So hinali po yan, na-dissolve ka to dahil nga ni katong sa salary increase, na-dissolve. So ngunyan, pigaano migari na mailaw giraray. Kasi kaipuan na kaipuan mi, kasi sa ngunyan ang kaso kang mga child-related na court cases, nagdadakul. So kaipuan mi magkaigo ng plantilla position. And besides, si duwaming item na social welfare aid, kang mayo pa itong Naga City Children's Home, yaon to duman sa main office. So nagkaigwa na Naga City Children's Home, maman duman ng plantilla, dara ka itong staff misi position para sa main.
So kinakaipon mi talaga mag-open kami ng duwang plantilla position para sa welfare aid tsaka sa duwang social welfare officer too. So yan po ang budget ni. So I believe na mga dagdag iyan, baka mag-abot iyan ng mga more than 60. Kasi ma-anticipate kita kay itong sa AX fund. Thank you very much. Vargas, pag-present po kang budget kang City Social Welfare and Development Office. Bago po kita sa question and answer, ang Naga City Council for the Welfare of Children, Welfare and Protection of Children, medyo nagpa-schedule po ta. Sina Councilor Elmer is nag-session kasi sa aga is holiday. Kaya medyo nagbigla ang guide sinang session. Ano po? Sige po. So Ate Marion, question and answer na kita, ma'am. Sige, inuton ta po so nasa Zoom questions. So inut na hapot po. How many comfort room are you going to repair? Diba, ma'am? Kasi yung na-mention yung subago na may 20,000 o 200,000? 80 something. 80. Ito sa repair kan CR, madam. Na 80,000, I guess. Sa inutan, 200,000. Iyo. Office building, 200,000. 200 pa. Oo. Actually po, ang office mingo niya na, sabi ma, dilapidated naman talaga. So, ang CR, bako na siya, tulo po yan na CR, sa taas, duwa po sa baba. 3 CRs po yan. Okay po. Thank you, ma'am. Ang budget da po sa COVID precaution is too high. Di ko lang pa aram sa reference sa ibang agencies. Ma'am Marion, bago kita mag-look sa dyan, ma'am, si re-repair din yung CR, baka pwedeng accessible sa mga senior tapos, baka Actually, ma-modify. yan ang nakapropose yan. Kaya po medyo mahal ang budget. Kasi si mga kaputan. Sige, ma'am, thank you. Okay, ma'am. Ini sa budget da po ng COVID precaution, siguro comments ini. Then, kasama pa ba ang Pantawid Grantee sa Sanggawadan program? Hindi po. Yung 4-piece, dahil po kabali sa Sanggawadan program. Kasi pag 4-piece ka na, iba naman yan, bako na, dahil na siya pwede. Kasi mas, kumbaga sa mas elevated nga niya ang benefit kang 4-piece kumpara mo sa Sanggawadan program. So once you are a 4-piece, dahil ka naman pwede sa Sanggawadan. Kaso bago pighapot ni Ma'am Marion, si naghapot is taano talang karon ang itong sa COVID. Siguro ma'am baka mas maintindihan pang maray. Medyo baka dahil na intindihan masyado kung taano talang kaon ang importance. Thank you, ma'am. So itong sa COVID kasi is considering na ang population kang Nagay is more than 200,000 na. So kung hihilingan mo dyan is 12 million. Bako ba lang kasi iyan sa laruan na pagtao. Kaya kami nag-budget ng 12 million. Staggered yan eh. Pwede ngayong may cash dyan, pwede ngayong may food. Kasi dito man aram ang COVID kung hanggang no arin. So dyan kami makuha ng budget. For a child na victim ng abuse, may tinatanggap siyang 10,000 from DOJ. Tama ba, Ma'am Yes Ben? po, oo. Okay. Pero, so aside from the financial assistance from DOJ, may CSWDO. Tama po? yes po. From the online seller. Ang beneficiary ba ng Sanggawaran until now Mayo pa lamang na-graduate na masasabi na pwede na sindang halion para mapalitan naman ng ibang family na nangangaipo, ma'am? Okay. Actually, Ma'am Ngunyan, nag-a-assess na kami. Kasi igo naman talang dapat mag-graduate sa program. Sa anong paagi? Halimbawa, Ngunyan, well-off naman sinda. Kung kato ngayon nagbabasura lang, tapos nga si ama ngayon Ngunyan, naka-abroad na, si mga tugang nakatarapos naman, hinali mo na yun sa program para nga makalaog man si mga ibang qualified na maray. So, Ngunyan po, nag-evaluate na po kami. Okay, last question from the Zoom. Di ba mas maganda kung livelihood project ang itao sa mga members ng Sanggawadan
solo parents kaysa po bigas or cash na binibigay ng city para kasing spoon feeding. Actually, ang tinatao mo lang na Kaskang City, yung honorarium during na may meeting, yun lang to sa federation. Pero yung sinasabi tang pagkakan, ito kasing pagkakan is in exchange ito ka mga aking present sa school. Sabihin, kung 85 ang attendance mo sa school, qualified ka man kung akatong food, itong rice incentive. Pero kung irregular ka, day ka man pwede. Kasi nga ni, dapat talaga mahiling yung attendance ka mga aki sa school. So, bako ba yung spoon feeding? Actually, bako. Kasi may counterpart pa ng parents. Sa ano ma'am, ining na-mention mo kaso bago na August 24 na lang ang 28. ini August 24, 28 itong sa 28. PWD. PhilHealth. Itong sa PhilHealth 28 po. Okay. Ma'am, ano ang criteria para ma-accept or makahabol diyan si ibang tao na gustong maglaog sa PhilHealth? Lalong-lalo na si sector na pigre-represent ko na ang person with disability. Yes, ma'am. Tapos, second question in relation to this. Paano po si PWD may PhilHealth na din na nakakahulog? Pwede kayan dyan mag-avail sa sinasabing iyan, ma'am? Okay. Inot, sabi ko nga ni Kasubago, up to August 28 na lang admission kang enrollment kang PhilHealth under local sponsorship. So, ang pwede mag-avail ka ni, inot, si priority ta, si on and off sa hospital na PWD. Pero sabihin taman ngayang, bako ba siyang on and off, pero hirilangon siya. So, pwede pa siya. So, ang gigipuon niya lang, maduman siya sa opisina, makuha siya kay itong enrollment form. Ang enrollment form, ibabalik sa mo, naka-attach na itong Xerox copy kang mga dependent. Itong birth certificate. Xerox copy kang birth certificate kang mga dependents. Kabali yan duman sa enrollment form na isasubmit mo sa PhilHealth. Tapos sabi mo Kasubago, paano si PWD na dati siyang member kang PhilHealth, dahil nga ni, mana siya ng pangulog, naputol. So, pwede siyang i-re-enroll. Sige, ma'am. Ma'am, last na lang, paano ma'am si mga PWD bedridden na bako man actually on and off, pero syempre nagkaiponing maintenance, so halos garo ka mo lang nasa hospital, so pwede po siyang maano. Priority din yan. Thank you, ma'am. So, clarification si mga bedridden priority. Thank you, ma'am. May isa, sarap na lang. Madagdag din ako duman sa sarong question sa online participant. Regarding sa assessment po, kasi mga beneficiaries, kasi programs, sa Sanggawadan, Arken, gaano po kadalas na, kasi gaano po kadalas, annual ba o how frequent po? So assessment kasi beneficiaries, kasi baka may mga dain naman qualified na nagtatanggap po ng benepisyo. So actually ma'am, ang assessment na kinukonduktor kang social welfare, dahil may social worker kami dyan sa Sanggawadan, every month iyan nag-home visit yan. Actually, garo na pending lang dahil nga isa COVID, takot man magluwas. Pero every month, continuous ang assessment niya. Continuous po. So, pwedeng si 2,411 mag-less iyan by next year. Okay, ma'am, sa likod po may mahapot. Ma'am, please. Ma'am, Pabisado ko po ako na kung si Isa Ika. Tapos ano po ang pigre-represent mo sektor? Ma'am Bel, good afternoon po. Afternoon. Kasugo po kaya nadangog ko po itong sa Queen Rice. Di ba po pag educare ka, akala ko po automatic once na nag-member na po sa Queen, ang charging na po is duman na po sa ESO. Dai. Ay, dai po Sa pala. muya, kaya pinag-charge sa mo. Sige Oo, po. kaya yung charging po kang Queen, e-Queen, pag sa Educare, sa muya man naka-charge. Sige pa, salamat po. Di ma'am, garo suggestions man ini. So dapat yung sa regarding sa assessment is annual dapat may evaluation. Regular man ka man di ba? Regular ang amin yun. Okay. And then sa pa, paano daw yan ngunyan sisay ang
paano na-assist ang sanggawadan ngunyan dahil mayo man face-to-face classes? Actually ngunyan, nagpupuon kami ngunyan through the help kang Federation officers. Sa indami na araman, kung sisay duman si mga sanggawadan naka-enroll. Kasi kung naka-enroll ka, pag-release mi kang bagas, dapat kuta na nga ni school supplies, giniwi ming bagas, duman kami masusog. So, dapat sanggawadan ka, kung dahil ka ba naka-enroll ngunyan, sumayo ka katong rice incentive na supposed to be ka to school supplies gani. I think yung isa pala, ma'am, ang hapot niya, taano datangon niyan lang so assessment sa sanggawad sa mga programs. Actually, last year pa kami kayo nag-a-assess. Sabi mi nga ni, garong mayo nag-iina, nagpaparadakol, mayo nag-iina. So nag-iina lang kung nag-graduate na sa program. Tapos na ngayong college. So, yan ang nag-iina. Kadikit lang nag-iina ang porsyentahe. Pero actually, last year pa kami nag-a-assess. Okay na? So, okay na po. Ma'am, thank you sa pag-present. Next, ano ma'am, ikaw pa pa? Ma'am Mabik? Okay. So, ay ka pong pahabol, madam. Ano na lang live? Madagdag kaming budget. Microphone. Baka we have to look into the budget pa rin kasi syempre iba pa rin yung normal kaysa ngayon. Like if before we allocate relief goods every time that we have calamities. Ngayon parang tinitingnan natin na from time to time we need to so baka po kailangan tingnan din natin yun na like kung last year ba ang parameters ilan ba yung na na-release natin for the immediate na goods. So yun din po siguro na ang kailangan tingnan, hindi lang yung although given naman yung sa mga basic sectors PWD and pero there are still other na. That's why we allocated 12 million Opo. under COVID. So, Pero ang kulang nilang duman, ma'am, yung sa AX, yung sa Burial, kulang talaga to. Yung regular pa to, bako na to si new normal, kulang duman si budget mo. Tapos sa Roco ma'am na observation, since there is a statement from PhilHealth National that they will be declaring bankruptcy next year, ano po yung ating parang plan B doon since we allocated funds? Di ba ang PhilHealth? Pobre na mayo na. Correct. Oo. Actually, they may na pero iniisip mi kasi yung good side na dahil mababankrupt ang PhilHealth. Pero nag-allocate manggararay kami. Sana nga kasi marami din talaga umaasa sa PhilHealth. Pero in the event po, siguro May plan B. rin kita ng anong pwedeng sayang din, that's for the benefit of the So, mangyari kayan kung mawala ang PhilHealth. Plan B. So, anong plan B kang office? pwede siguro insurance Oo. or the Universal health. diba? Hindi. Ibig sabihin, sa amin kasi sa social welfare, ang plan B mi, kung di ka nakalaog sa PhilHealth, ning charge gabo sa social welfare ang expenses mo. So, ang ginigibo man kang office mi, para di man ma-deplete si budget mi, nahanap kami ni mga agency na pwedeng magsagot ka to. So, araw kaya nang ginigibo mi. Halimbawa, pobre ka, mayong-mayo ka, ang bayaran mo ngayon, nasa 50,000. So, ang ginigibo mi, kami ang na-sourcing. Saan siya pwede? DSWD, ako Bicol, Madam Lenny, Sir Kong. So, kami ang na-outsource. Okay na, ma'am?
Live may mahapot po ng live. So, ano kayo nang ginigil? Halimbawa, pobre ka, mayo ka. Ang bayaran mo ngayon, nasa 50,000. So, ang ginigibo, kami ang na-sourcing. Saan siya pwede? DSWD? Miss Christine, are you there, ma'am? Circle? Okay po. Ang na-outsource. Palago. Please proceed po. Ma'am, ang audio mo, Ma'am Christine Maluya po. Go on po, go on. May sound na. Okay na. Nadala na. Mayo. Wait lang ma'am. Pa-audio mo na lang. Wait lang po tayo. Hindi namin na-review. Hindi na lang ma'am. Ma'am, sa earphone na lang. Ay, sir. Please proceed ma'am. Yes, ma'am. Opo. Opo. Opo, opo. So actually, ma'am, hello. Ma'am, actually ganito, alam namin na hindi na tayo babalik sa new normal. So ang pinaka-immediate need ng tao ngayon, yung mabigyan sila ng sustainability para sa pagbuhay nila. So, dito po sa amin sa Naga, may kanya-kanya kasi kaming office na, halimbawa kung kailangan mo livelihood, tapos, halimbawa yung sanggawadan beneficiaries namin para maka-sustain sila ng kanilang pagbuhay, nire-refer po namin sila sa appropriate agency. Pero yung sa amin lang po kasi, yung sa program under sanggawadan, yung pagbibigay namin ng rice, kailangan namin yun, hindi namin pwedeng maalis yun kasi unang-una, yun na po talaga ang kinaano ng aming programa. Kasi sabihin po namin na ang pagbibigay namin ng rice incentive, may kaagibat po yun na counterpart ng parents. Una po, yung parents kailangan siyang magkaroon ng participation sa amin during the meeting. Although, yung meeting po namin na ginagawa, hindi na po dati ng gaya ng dati na titipon pa sila. So, meeting na kung saan ilan na lang ang pwedeng ipatawag. Ikalawa po, kailangan kahit nasabi nga ngayon na walang face-to-face, ano po ang mga bata, kailangan po na malaman din namin through our leaders na yung mga bata kahit po wala sa school, naka-enroll po sila at nagagabayan ng mga magulang nila. Opo.
ganoon pa. So this beneficiaries, this client of ours, ay meron ng mga pagkain o pang sustentong tulong doon sa kanilang bahay na doon sa kanilang bakutan. And social welfare office, kahit pa paano, meron na tayong bigas na natin, hindi natin o problemahan yun. Na ganun ang kalaki kakulangan na sa isang household. Opo. Lalo naman yun, na magkakaroon ng dagdag na pangangailangan ng bawat household. Kasi for example, the Christmas, the facial, isa yun sa binabudgetan ngayon. So, how are we going to plan those? Paano tayo kikilos? Paano tayo magagawa? We can no longer extend lang palagi unang sa pangangailangan pambigas lang na pansamantala lamang na makakatulong sa mga sikmura ng ating mga clients. So, kailangan natin mag-innovate, what I mean. We need na mag-innovate ng plano sa social welfare agencies natin. This is highly encouraged, I believe. Opo. So, we can, when tayo mag-up ng mga pwede natin para sa planning. And also, I also observe na kulang tayo sa evaluation. At meron naman hindi lang 99%, I believe. And then, napakahalaga po kasi ng evaluation sa bawat programa. Totoo. Pwede natin i-present din sa susunod para nagkakaroon din po kami, okay, pala yung program ng social welfare. Kasi nabanggit po yung mga programa, which is very good, ang ganda ng program. Hindi lang natin alam ang result. So, how are we going to appreciate the program na wala tayong evaluation ng nagpapakita? And of course, paano tayo mas makakapagpaganda pa ng ating mga servisyo kung wala tayong evaluation? So, evaluation is very important in everything for sa servisyo. And I commend mo kasi naman po yung present. Thank you po. Taken po, ma'am. Dahil lang meron tayong sustainability sa nagdadagdag sa ating mga programa. So, sa pagtulong natin sa ating mga clients, so, sila mismo maging mga independent na hindi palaging nakaasa sa ating social welfare. Right? Thank you. Thank you. Okay, siguro last po ito from Facebook viewer, Mr. Nestor Duyaw. Good PM po. May aki po akong PWD. Paano po maka-avail ka mga benefits kang PWD? Di pa po kasi nakakuha ng ID sa PWD. Thanks. Sino masagot? Ikaw na ma'am, si Ara mo na muna. Okay. Under PWD, under social welfare po, ang mga benefit kang sarong PWD na pwedeng maitabang kang sa moyang opisina. Halimbawa, kung nag-maintain siya ng bulong, pwede siya makagad sa mo. Ikadua, kung kulang ang sa iyang kwarta para magpa-doktor sa mga consultant doktor, pwede siyang matabangan. Pero yung pagpagibo niya ng ID, PIDAW office po ang maano kaya. Hello, okay na. Ang requirements sa pagkuha ng ID, I'm not authorized to represent PIDAW, but as Federation President, siguro pwede kong sibagon. Ang sa requirements, number 1, depende sa kondisyon kang aki. Kung talagang medyo nahiling naman na pilay, then kayo po ng medical certificate na nagpapatunay na yung sarong tao may kakundian. Pero, kung ang sarong person with disability is da inahihiling ang sa inyong kakundian, specifically, or example, arog ko na di ko kinakasupog na I have psychosocial disability kasi bipolar type 2 ako, na kung dahil mo kubistado, kung maluya ka mag-observe, dahil mo maririsa, or kung observant ka man, maririsa mo may something, which is iba man giraray pag supported kang medical certificate na alis sa doktor na talaga magpapatunay na specified duman kung anong disability mo. So yun, si Daya nahihiling. Igwang mga aside from psychosocial ka mga epileptic is dahil mo yan maririsa bigla sa nainaatakihon kay po talaga yung patunay na medical. Another thing is saro sa dapat kapamilya or si magurang or si mismong person with disability ma-registered the voters kang Naga. So may nagahapot digdi tanong nga kay pon pa nga mga voters ID ngayon kasi garo kon sa sa sarbal yung sa okay garo kon sa sarong harong dapat you have to protect the budget din kang sarong kang harong
na kung may sobra ka, pwede mo sigurong iwarak sa balyo. Garayo man na yan ang protection para sa mga Nagenyo na si Taganaga, iyo man talagang maprioridad. Pero, dawa nga ni Arog kayan, ang syudad ding Naga, nagkikater din ng ibang person with disability na dawa bakong Taganaga. For example, ang Resource Center for the Blind, si medyo nabubuta, may diferensya sa paghiling or totally blind na, ang Resource Center for the Blind is nag-aako all throughout the Bicol region, and ini part na din niya kampi daw or syudad na nagtatabang sa luwas kang syudad ding Naga. Ano pang mga requirements? Makuha ka po ning form duman ki Dr. Paz sa City Health Office, papapirman mo sa iya, then fill upan mo ito. Pag na-fill upan mo na ito with the medical certificate or proof, is maduman ka na po sa PIDAW, mataw ka ning picture na 2x2, and kung gabos na requirements niya o na sa laog ding 30 minutes to 1 hour, makukuha mo po ang ID. Kasi aside from sa picture na pigtao mo, pipicturean ka pa duman para duman sa EPWD ID para mas malinaw. Ito po mga 2x2 or 1x1 na puti ang background, iyo po ito idudukot duman sa passbook, ay sa purchase book, tas medicine book. Yun. Kaso po, sa ngunyan, ang PIDAW dai nag-i-issue ning, closing daw sa pag-issue ng ID kasi medyo naglalangko ang cases kang COVID. Pero, sa pagkakaaram ko, pag talagang emergency o talagang kaipuan, pigkikater man po ninda. Yes, ma'am. Ma'am Annabel? Siguro this is last from Trinity Mayor. Bakit hindi natin turuan ng mga tao na nakatayo sa sarili mga paa? Siguro mas sustainable livelihood na hindi na bigas, hindi na cash, yung pangmatagalang. Kasi ang sinasite niya is pag nagkakaroon ng lockdown, within 24 hours pa lang, sumisigaw na yung mga tao ng gutom. So dapat, nasabi na rin kanina, na dapat yung mga communities, mayo pa man si DSWD or CSWDO, dapat may relief na sa within the community. Actually, ang nangyayari kasi ganyan baga, during kag-isip ko, nagparataranong baga si mga tao. Yepa. Nagparataranong baga sinda. So, sabihin, mayo pa sila, iba na sinda ng ginugusi. Kasi yung sustainability kasi dakulang very broad. So bago mo maging sustainable, kadakula agyan na proseso, inot iling mo na si tatawan mo ning kapital kung marayman, bakong iyo. So habang pasiring ka duman, yaw ng social welfare nag-aalala yung una. And saro din kasi Ma'am Annabel is may kasalan din ang CSWDO. Araw po kung tano, masyado nitong padangat ang Nagenyo na minsan nag-aasa na din na dikit-dikit pa araw kini dalagan sa CSWDO. I'm sorry sa iba po, pasensya na po, pero medyo mapag-alaga kaya ang syudad kang Naga na dikit-dikit na lockdown agad na tulos, nasa inang si Mayor, nasa inang si CSWDO, which is magayon niya na example kasi niya on tulos, pero may downside din kasi talaga paminsan-minsan po, ma'am. Totoo. Thank you, ma'am. So, okay na po. May hapot pa po. Anyone sa Facebook, sa live, sa Zoom. Chad, bilang PWD, may hapot ka. Okay? So, okay po, maray na hapon sa Gabus, and thank you sa Gabus na nag-present. Thank you. Tuwa lang kami. Now, China's decision to lock down the city of Wuhan says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire
entire mainland of Luzon